Tumigil kayo! Nagmamakaawa ko, tama na! Hindi na natin kayang labanan ang itim na kapangyarihang pumapatay sa akin. Sa ayaw at sa gusto mo, bibigyan ko ng hustisya ang pagkamatay ni nanay. Para sa mga mahilig sa mga kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Sitio Pangil. Pasukin ang nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Like and subscribe. Sitio Pangil. Isang mapagpalang araw sa lahat ng aming listeners dito sa Kwentong Takip Silim. Ang kwento na inyong mapapakinggan ngayon ay tungkol sa isang tunay na pagkakaibigan. Ito ang magpapatunay na walang kahit anong itim na kapangyarihan ang maaaring sumira sa isang tunay na samahan. Hanggang saan nga ba ang kayang gawin ng isang taong nasaktan sa ngalan ng hustisya at paghihiganti? Sabay-sabay po nating pakinggan ang ipinadalang kwento ni Albert na nagmula pa sa kanyang namayapang lola na si Maria. Ito po ang kwentong Ganti ng Inabusong Albularyo. Ayoko na. Pagod na ako. Auntie Susan, wag po kayong susuko. Lumaban po kayo. Gagaling pa po kayo. May awa ang Diyos. Tinalikuran na ako ng Diyos. Huwag kang magsalita ng ganyan. Hindi tinatalikuran ng Diyos ang mga anak niya. Basta't manalig ka lang. At humingi ka ng tawad sa mga kasalanan mo. Nagkasala ako. Ito na ang karma ko. Ang mahalaga po ay nagsisisi na kayo sa pagkakamali niyo. Maniwala lang po kayo sa Panginoon. Hindi niya po kayo pababayaan. Albert anak, kunin mo muna itong pinagsukahan ng Auntie Susan mo. Itapon mo yung mga suka, tapos pakilinisan yung lalagyan, ha? Opo, tay. Mang Efren, ano po ba talagang kalagayan ng kapatid ko? Parang mas lumala po kasi ang kondisyon niya eh. Nag-aalala na ako. Palubo ng palubo ang tiyan niya. Parang anumang oras puputok na. Tsaka kung napapansin niyo po, lalong dumarami ang mga sugat at pasa sa kanyang katawan. May pag-asa pa bang gumaling si Susan? Tatapatin na kita, Ben. Mahirap ang kinakaharap na sitwasyon ng iyong kapatid. Kung simpleng kulam lang to, kayang-kaya ko siyang tulungan at pagalingin. Matagal na ako sa pag-aalbularyo at marami na akong natulungan, alam mo yan. Pero sobrang lakas ng itim na kapangyarihan ng kumukulam kay Susan. Nanggagaling ang kanyang lakas sa isang masamang espiritu. Ano? May kakayahang tumawag ng masasamang elemento ang mangkukulam na nagsumpa sa kapatid mo. Kakaiba ang kanyang lakas at kakayahan. At sa tinagal-tagal ko sa pag-aalbularyo, isa lang ang mangkukulam na alam kong may kayang gawin ito. Sino? Diligaya. Good day, Sir Jupiter, at sa lahat ng listeners ng Kwentong Takip Silim. Ako po si Albert, 30 years old at kasalukuyang nakatira sa Dumaguete City. Ang kwentong isishare ko po sa inyo ay nangyari noong 2010 sa lugar kung saan ako isinilang at nagbinata. Ang isla ng Siquijor. 16 years old pa lang po ako nung tinamaan ng isang malubhang karamdaman ng aking Auntie Susan. Matandang dalaga po ang aking tiyahin at nagtatrabaho bilang isang public school teacher. Hindi kami ganun ka-close dahil natatakot ako sa kanya. Istrikta at masungit kasi ang aking tiyahin. Pero kahit kailan naman
ay hindi niya ako pinagalitan o pinagbuhatan ng kamay. Kaya naman laking gulat po namin nang makatanggap ng balitang inireklamo raw po ito ng isang magulang. Pinahiya raw po kasi ni Auntie Susan ang anak nito sa loob ng classroom nang malamang nag-cheat ang bata. Dahil raw po dito ay ayaw nang pumasok ng nasabing estudyante sa eskwela. At ang mas masaklap, dahil sa depresyon, ay tinapos nito ang sariling buhay. Inamin ni Auntie Susan ang kanyang pagkakamali at humingi ng tawad sa mga magulang ng bata. Pero nagmatigas ang mga ito. Hinding-hindi raw nila mapapatawad ang ginawa ng aking tiyahin. Dahil po dito ay nawalan siya ng trabaho at naging sausawan ng tsismis ng mga kapitbahay namin. Dahil rin dito ay halos hindi na siya lumalabas ng bahay gawa ng kahihiyan. Pagkalipas ng 1 buwan, napansin naming tumamlay si Auntie Susan. Palagi rin siyang may dinadaing na sakit sa katawan. Para raw siyang tinutusok. Hanggang sa kalaunan ay para nang nilalamukos ang kanyang katawan. Kapansin-pansin rin po ang pangangayayat niya. Halos butot balat na nga po siya, Sir Jupiter. At ang mas masaklap, lumobo po ang kanyang tiyan sa hindi maipaliwanag na dahilan. Hindi, Nay. Hindi ako papayag sa gusto nyo. Kahit pa matalik yung kaibigan ng ligaya na yon, hindi pa rin tayo pwedeng magpakakampante. Ang tagal nyo na siyang hindi nakikita. Sigurado akong hindi na siya ang dating ligaya na nakilala nyo. Mali ka. Kilala ko ang kaibigan ko. At alam ko pag nalaman niyang anak ko ang kinukulam niya, titigil siya agad. Babawiin niya ang sumpa. Pakikinig sa akin si Ligaya, anak, kaya pakiusap. Hayaan mo na ako. Wala na akong pag-asang gumaling. Tanggap ko nang mamamatay na ako anumang oras. Huwag mo nang ilagay sa kapahamakan ng buhay mo, Nay. Anong klaseng ina ko kung wala akong gagawin upang tulungan ka? Magtiwala kayo sa akin. Hindi ako bibiguin ng kaibigan ko. Pasensya na, Nay. Hindi ko talaga kayo pwedeng payagan sa gusto nyo. Sir Jupiter, na-curious po ako kung bakit ganun na lang kalaki ang kumpiyansa ni Lola Maria na papakinggan siya ng taong kumulam kay Ate Susan. Kaya naman po naisip kong tanungin siya. Nang gabing yun ay hinatid ko siya sa kanyang kwarto upang makapagpahinga. Iyak nang iyak si Lola dahil gusto niyang makatulong sa sitwasyon ng kanyang anak na si Auntie Susan. Kaya tinanong ko po siya kung sino si Aling Ligaya. At sa gabing iyon, Sir Jupiter, narinig ko ang nakakapangilabot at kalunos-lunos na kwento ng isang babaeng kinakatakutan ng marami. Ngunit biktima lang pala ng isang masaklap na sitwasyon. Magkababata po pala kayo ni Aling Ligaya? Oo. Nakitin ako ng bata pa ako. At hindi pa naman uso ang mga ospital noon. Dinadala ko ng mga magulang ko sa pinakamagaling na albularyo sa islang ito. Si Aling Bering, ang ina ni Ligaya. Magkaibigan ang aking ina at si Aling Bering nung nabubuhay pa ito. Walang sakit na hindi kayang pagalingin si Aling Bering. Kaya naman halos lahat ng mga taga rito noon sa kanya lumalapit. At dahil sa dalas kong magpagamot sa kanya, naging kaibigan kong anak niya si Ligaya na kaedad ko rin. Oh, huwag magtutulakan. Lahat kayo'y magagamot ko ngayon. Maaga pa naman. Habaan lang natin ang ating mga pasensya, ano po? O sige, kumalma muna tayong lahat. Grabe, Aling Bering. Walang araw na hindi pumipila mga tao dito sa inyo. Ewan ko ba, ang daming nagkakasakit dito sa isla natin. Ang dami ring mga nabati at naengkanto.
Kaya ang dami ring nagpapagamot sa inyo. Kayo lang naman ang pinakamagaling na albularyo dito sa Siquijor. Huwag mong sabihin yan. At baka magtampo naman ng ibang mga albularyo dito. Totoo naman po sinasabi ko. At itong anak nyo, ang aking matalik na kaibigang si Ligaya, ang susunod sa yapak ninyo. Ako bang pinag-uusapan nyo? Maria, baka kung ano-ano na namang kalokohan ang sinasabi mo Nakakatuwa talaga tong kaibigan mong si Maria, anak. Oh, nakuha mo na ba ang mga halamang gamot? Ito na po, Nay. Pinakuluan ko na po at hinaluan ng bintitadong langis. Mabuti naman kung ganon. Oh, Mang Mando, huhugasan ko na itong sugat nyo ha. Maaaring may maramdaman kayong konting kirot dahil may halong langis ito. Tiisin nyo lang, makakabuti to para sa inyo. Mang Mando, pwede po kayong humawak sa braso ko pag sobrang sakit po talaga. Huminga lang po kayo ng malalim Pwede nyo rin pong ipikit ang mga mata nyo. Oh, sige. Magsisimula na ako. Anong ginagawa ng nanay mo? Shh, huwag ka maingay. Nag-oorasyon si nanay. Kung tinuturuan ka ng nanay mo manggamot, ibig sabihin marunong ka na ring mag-orasyon? Hindi pa. Darating din kami dyan sa tamang panahon. Ang galing. Ngayon pa lang, hinahangaan ka na ng marami bilang pinakabatang albularyang nakita nila. Paano pa kaya pag natuto ka ng mag-orasyon? Ano ka ba? Baka may makarinig. Nakakahiya. Ay, isang araw na naman ang natapos. Nakakapagod pero masaya. Ang sarap sa pakiramdam na marami kaming natutulungan. Nakakamangha ang galing mo sa panggagamot. Ang bilis mong natutuwa ng tinuturo sa'yo ni Aling Bering. Salamat. Nagpursige talaga akong matuto dahil gusto kong makatulong sa mga nangangailangan Tumatanda na rin kasi si nanay at madali na siyang mapagod. Tama. Para kahit papano ay may hahalili na sa kanya sa panggagamot. Yun din ang iniisip ko. Tsaka isipin mo, pag may dinaramdam kang sakit, hindi mo na kailangan pumila. Kahit ako pa mismong pumunta sa inyo para gamutin ka. Sabi mo yan Siyempre naman, kahit sino sa pamilya niyo uunahin kong gamutin. Malakas ka sa akin Ikaw lang naman ang matalik kong kaibigan. Salamat Ang swerte ko sa'yo. Mas maswerte ako sa'yo. Ayaw mo talagang magpatalo. Ganito na lang. Swerte tayo sa isa't isa. Tama ka dyan. Sir Jupiter, ayon sa kwento ng aking Lola Maria, dating mangkukulam raw si Aling Bering. Minana pa raw nito ang itim na kapangyarihan mula sa mga ninuno nito. Pero nagdesisyon raw itong talikuran ng pangkukulam nung umibig ito sa isang lalaki na siyang ama ni Ligaya. Mula raw noon ay itinuon na lang ni Aling Bering ang atensyon sa panggagamot. Kahit nung namatay ang asawa nito nang malunod sa dagat habang nangingisda, hindi pa rin tumigil si Aling Bering sa panggagamot. Araw-araw ay mahaba ang pila sa kanilang bahay dahil sa dami ng mga taong naniniwala sa kakayahan nitong manggamot. Huwag mong kalimutang isara ang mga bintana. Pagkatapos mo dyan, umakyat ka na at nang makapagpahinga na tayo. Nay, hanggang kailan niyo po ba papagurin ang sarili niyo sa panggagamot? Palagi na lang po kayong ginagabi dahil sa dami ng mga nagpupunta rito. Nag-aalala lang po ako na baka kayo naman ang magkasakit. Huwag mo kong alalahanin. Kaya kong sarili ko. Tsaka, hanggat may mga taong nangangailangan ng tulong ko, hindi ako titigil sa panggagamot. Alam mo namang, iilan lang kami mga albularyo dito sa isla natin. Ako po kaya ko na pong manggamot. Tinuruan niyo na ako, diba?
Hindi lang basta pagtulong sa inyo ang kaya kong gawin. Nay, kaya ko na pong pumalit sa inyo at na makapagpahinga na kayo. Masaya akong mabilis mong natutunan ng panggagamot. Sa katunayan, marami ang namamangha sa'yo. Ikaw kasi ang pinakabatang albularyo na nakita nila. Kung ganun po. Pero marami ka pang kailangang malaman at matutuhan sa panggagamot. Masyado ka pang bata at hindi pa itong tamang panahon para palitan mo ko. Darating din tayo dyan, anak. Maghintay ka lang. Kahit kailan raw ay hindi itinago ni Aling Bering ang katotohanan sa kanyang anak. Alam ni Ligaya na may kaalaman sa itim na kapangyarihan ng kanyang ina at matagal na nitong tinalikuran iyon. Halos lahat naman daw kasi ng albularyo ay may kaalaman sa pangkukulam. Pero ito ang isang bagay na pilit ibinabaon sa limot ni Aling Bering. Ayaw raw nitong manahin ni Ligaya ang kaalaman nito sa itim na kapangyarihan. Subalit isang masaklap na pangyayari ang bumago sa buhay nilang mag-ina. Ang daming mga bituin sa langit. Ay, ang ganda-ganda nilang tingnan. Oh, nakakamangha. Sana may dumaang bulalakaw, no? May kahilingan kasi ako eh. Ano naman yun? Basta sa akin na lang yun. Kasi baka hindi magkatotoo pag sinabi ko sa'yo. Naniniwala ka talaga riyan? Eh ano naman ngayon? Masama ba? Teka, masyado ka yatang masaya. Ngayon lang kita nakita umiti ng ganyang kalapad. O sige, sasabihin ko sa yung dahilan sa likod ng mga ngiti ko. Pero mangako ka sa akin na hindi mo ako tutuksohin ha. Oo na. Tsaka wag mo ito ipagsasabi kahit kanino, lalong-lalo na sa nanay ko. Mapagkakatiwalaan mo ako. Ano ba kasi ang sasabihin mo? Si Julio, nobyo ko na siya. Si Julio? Yung anak ng tusong negosyante na si Don Alfredo? Ligaya naman. Inalo ka lang ng sayaw ni Julio nung fiesta, nahulog ka na agad sa kanya. Mabait siya, maniwala ka sa akin. At mahal niya ako. Masayang-masaya ako sa kanya, Maria. Kaya bilang kaibigan ko, sana maging masaya ka rin para sa akin. Ligaya, maniwala ka. Wala akong ibang hinihiling kundi ang maging masaya ka. Pero kilala ko si Julio. At alam kong walang gagawing tama ang lalaking yun sa'yo. Kilala siyang palikero dito sa isla natin. Kung sino-sino ng babaeng naging nobya niya. At ang ilan pa sa mga to ay pinagbuhatan niya ng kamay. Hindi magagawa ni Julio ang mga binibintang mo. Hindi pagbibintang ang pagsasabi ng katotohanan. Nakakalungkot na hindi mo ko kayang suportahan sa kasiyahan ko. Ikaw pa naman ang matalik kong kaibigan. Siguro, naiinggit ka lang sa akin. Ano? Bakit naman ako maiinggit sa'yo? Kasi may isang mayaman at gwapong lalaking nagagusto sa akin. Hindi mo siguro inasahan na maiibig sa isang tulad kung simpleng albularya lang. Kahit kailan hindi ko inisip yan. Simula ngayon, pinuputol ko ng pagiging magkaibigan natin. Ayaw na kita makausap o makita pa. Natapon mo lahat ng pinagsamahan natin dahil lang sa isang lalaki? Kaya naman. Buo na ang desisyon ko. Paalam, Maria. Diyan ka na. Sa kabila raw ng nangyari, itinuring pa rin na kaibigan ni Lola si Ligaya. Walang araw na hindi niya ito ipinagdasal na sana ay mali siya. Sana ay hindi masaktan si Ligaya sa desisyon nito. Pero sa kasamaang palad, hindi nagkamali si Lola. Niloko nga ni Julio si Ligaya. Ang masaklap, binuntis nito ang kanyang kaibigan. At nang sinabi ni Ligaya ang tungkol sa pagbubuntis nito, kaagad na nakipaghiwalay si Julio dito. Ayaw raw nitong panagutan ng bata. Hindi pa raw ito nakontento. Kaagad raw itong nakipagrelasyon sa ibang babae
pagkatapos hiwalayan si Ligaya. Sana nakinig na lang ako sa'yo. Hindi ako dapat nagpadala sa nararamdaman ko. Bakit ko ba kasi naisip na posibleng mahalin ni Julio ang isang babaeng tulad ko? Huwag kang magsalita ng ganyan. Wala sa iyong problema kundi na kay Julio. Siya ang hindi marunong makontento. Pinaglaruan lang niya ang puso mo. Patawad. Nahihiya ako sa iyo, Maria. Pinutol kong pagkakaibigan natin ang dahil lang sa katangahan ko. Hindi mo kailangang humingi ng tawad. Naiintindihan ko. Paano na kami ng anak ko? Masyado pa akong bata. Anong alam ko sa pagiging ina? Nandito ako para sa'yo. Susuportahan kita sa abot ng makakaya ko. Tsaka nandito naman ang nanay mo, hindi kanya pababayaan. Labis-labis raw ang galit ni Aling Bering nang malaman ang sinapit ng anak nito. Umiyak raw ito ng napakalakas at hinagis ang mga kagamitan sa kanilang bahay. Pagkatapos noon ay kumalma na ito at halos wala na silang mabasang emosyon sa mukha nito. Madalas na tahimik lang si Aling Bering mula noon. Nagtataka na nga raw ang mga taong nagpapagamot dito. Dati-rati kasi, nakikipagkamustahan at nakikipagbiruan pa ito sa kanila habang nanggagamot. Pero mula raw nung nabuntis si Ligaya ay tila nawalan na ito ng emosyon. Gayunpaman maayos pa rin daw ang pakikitungo nito kay Lola tuwing dumadalaw siya sa bahay nito. Aling Bering, uuwi na po ako. Ginabi ka na. Maghapunan ka na muna bago ka umuwi. Ay, hindi na po. Sigurado ako may hapunan na rin nakahanda sa bahay ngayon. O sige, ikaw ang bahala. Aling Bering, may dinaramdam po ba kayo? Napansin ko po kasi nito mga nakaraang araw, parang lagi po kayong tulala at wala sa sarili. Medyo nangangayayat din po kayo. Baka hindi po kayo kumakain at nagpapahinga ng maayos. Salamat sa pag-aalala mo sa akin. Pero ayos lang ako. Iniisip ko lang ang aking anak. Sumisikip ang dibdib ko sa tuwing naiisip ko na ginamit at pinaglaruan siya ng isang walang kwentang lalaki. Naintindihan ko po kayo. Maging ako po ay nasasaktan din. Hindi dapat pinagdadaanan ni Ligayang lahat ng to. Walang karapatan si Julio na gawin to sa kaibigan ko. Hindi lang talaga siya nanggaling sa isang mayamang angkan, susugurin ko siya eh. At ako mismo ang gaganti para sa kaibigan ko. Hindi na kailangan. Lahat ng utang ay kailangang bayaran. Po? Ano pong ibig niyo sabihin? Maria, naniniwala ka ba sa karma? Po? Isinusumpa ko. Parating na ang pinakamalagim na karma sa taong nanakit sa anak ko. Sir Jupiter, kinilabutan raw po si Lola sa mga narinig niya kay Aling Bering. Hindi man ito direktang sinabi pero alam niyang ang ibig sabihin nito ay maghihiganti ito kay Julio. Habang naglalakad pa uwi ay yun lang tumatakbo sa kanyang isip. Paano maghihiganti si Aling Bering? Wala itong kalaban-laban kung pera at estado sa buhay ang pag-uusapan. Mayamang negosyante raw ang ama ni Julio. May mga pag-aaring lupang sakahan ng kanilang pamilya at pati na raw mga iligal na pasugalan. Kaya naman hindi raw talaga nauubusan ng pera ang kanilang pamilya. Ano lalabanan ni Aling Bering ang pamilya ni na Julio? Kung hihingi naman siya ng tulong sa otoridad, yaka kung babayaran lang ni Don Alfredo ang pulisya. Maglalabas lang siya ng malaking halaga, sila nang papanigan ng batas. Magagawa na nilang baliktarin ng istorya.
Pero kung gagamitin ni Aling Bering ang kaalaman niya... Hindi. Ano ba itong naisip ko? Imposible. Sinabi mismo ni Ligaya sa akin na matagal nang kinalimutan ni Aling Bering ang itim na kapangyarihan. Sa katunayan, isinusuka pa nga raw niya to. Kaya malabong balikan niyang pangkukulam. Hindi, imposible. Sir Jupiter, kumalat raw po ang balita na 1 linggo nang hindi lumalabas si Julio. Habang namamalengke si Lola kasamang kanyang tatay, narinig raw po niya ang kwentuhan ng mga tindera. Ang sabi raw ng kapitbahay nitong katulong sa mansyon ni na Julio, ni hindi raw ito lumalabas ng kwarto. Tinamaan raw ng malubhang sakit. Halos hindi na nga raw makatayo at dinadalhan na lang ng pagkain sa kwarto nito. May nagsabi rin daw na halos butot balat na raw si Julio. Yung katawan naman daw nito ay punong-puno ng mga malalaking sugat at pasa. Para na nga raw itong bangkay, kaya alalang-alala si Don Alfredo. Kaya pala hindi ko na nakikita si Julio. Buti nga sa kanya. Siguro kinarma na siya sa ginawa niya kay Ligaya. Shh! Baka may makarinig sa'yo. Ikaw na bata ka talaga Kung ano-ano na lang mga sinasabi mo. Pasensya na po, Tay. Hindi ko lang po kasi mapigilan ng sarili kong magalit sa lalaking yun. Kawawa naman ang kaibigan kong binuntis lang niya pagkatapos ay iniwan. Sensitibong usapin yan ngayon sa isla natin. Kaya mag-iingat ka sa mga sinasabi mo. Sensitibo? Bakit naman po? Naniniwala ang karamihan na kinulam raw si Julio. Po? Albularyong ina ni Ligaya na si Bering. Maging ang kaibigan mo mismo ay isa ring albularyo sa mura niyang edad. At alam naman natin na may kakayahan ding mangkulam ang mga katulad nilang manggagamot. Pero Tay, hindi po nila magagawa yun. Mabubuting tao sila. Kahit na, wala pa rin nakakaalam ng katotohanan. Kaya mas mabuti kung magdodoble ingat tayo. Nag-alala raw po si Lola para kina Ligaya at Aling Bering. Baka raw kasi kung ano ang gawin ng mga tao sa kanila. Isa pa, makapangyarihan ang ama ni Julio kaya maaari silang saktan nito bilang ganti. Nabahala si Lola dahil pinagbibintangan ang kanyang matalik na kaibigan. Alam naman niyang hindi ito marunong mangkulam. Pero si Aling Bering, hindi kaya tinutuon nito ang mga bantang binigkas nito nung huli silang nagkausap. Dahil po dito naisip ni Lola na bisitahin muli si Ligaya upang kamustahin ang kalagayan nito. Hindi na raw kasi ito pinapalabas ni Aling Bering mula nung nabuntis ito. Hapon na raw nung dumating si Lola sa kanila. Wala na raw mga pumipilang tao upang magpagamot. Tahimik na ang paligid. Bakit walang tao? Nasaan kaya sina Aling Bering? Bakit bukas ang pinto kung wala sila rito? Wala rin si Ligaya sa kanyang kwarto. Naman kaya siya nagpunta? Lagot yun sa nanay niya pag nalamang umalis siya. Naisipan raw ni Lola na pumunta sa likod bahay dahil alam niyang doon nagluluto ng pagkain si Aling Bering. Sa likod bahay rin ito gumagawa ng mga langis na panggamot sa iba't ibang uri ng sakit. Wala rin si Aling Bering dito sa likod bahay. Saan kaya sila nagpunta? Teka, ba't bukas yung pinto dun sa may kubo? Sir Jupiter, ayon sa aking lola, kakahuyan na raw ang nasa likod ng bahay ni Ligaya. At sa gitna ng kakahuyan ay makikita ang isang maliit at lumang kubo. Dito raw nakatira si Aling Bering noon. Pero sa tulong ng mga donasyong nalikom niya mula sa mga nagpapagamot sa kanya, nagawa niyang makapagpatayo ng mas malaki, disente at komportabling bahay na siyang tinitirhan nila ni Ligaya. Pero hindi niya ginalaw ang dating kubo na kanyang tinirhan.
at wala rin siyang pinapayagang pumunta doon. Pero sa araw na yun, dahil naisip ni Lola na baka nasa loob si Aling Bering, naisip niyang sumilip sa kubo. Sir Jupiter, nagulantang raw po si Lola Maria sa kanyang naabutan nung sumilip siya sa kubo. Muli kong tinatawag ang iyong presensya. Kailangan ko ang inyong tulong. Dinggin niyo ang aking panalangin. Anong ginagawa ni Aling Bering? Ba't siya nakaluhod at may hawak na manika? Sir Jupiter, napapaligiran raw si Aling Bering ng mga itim na kandila. Nakapikit raw ito at nakafocus sa ginagawang pagdarasal. Hanggang sa nanlaki raw ang mga mata ni Lola sa kanyang sunod na nakita. May dala ng karayom si Aling Bering na siyang ginamit nito upang tusukin ang dalang manyika. Hustisya, kabayaran, ito ang aking kahilingan. Hindi kita titigilan. Magdurusa kang hayop ka! Magdurusa ka! Magdurusa ka! May kinukulam si Aling Bering. Hindi kaya totoo siyang kumulam kay Julio? Sa takot raw po ni Lola ay dahan-dahan siyang umatras palayo. At nang masiguro raw niyang hindi na siya maririnig ni Aling Bering, ay saka lang daw siya kumaripas ng takbo. Mula pagkabata ay kilala na ni Lola si Aling Bering at sobrang gaan ng loob niya sa matanda. Kaibigan ito ng kanyang namayapang ina, kaya naman pati ang kanyang ama ay naging kaibigan na rin ito. Kahit kailan ay hindi siya nakakita ng rason para katakutan ng matanda. Pero ang nakita niya sa pagkakataong yun ay sapat na upang kilabutan siya ng husto. Maria, saan ka galing? Ba't ka humahangos? Ligaya, Ayos ka lang ba? Masama bang pakiramdam mo? Pawis na pawis ka sa pagtakbo. Ang putla-putla mo rin. Uwi na ako. Sandali nga. Kumalma ka muna. Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit wala ka sa inyo kanina? Saan ka nagpunta? Kay Julio. Huwag mo sasabihin kay nanay Nakikiusap ako. Ano? Pinuntahan mo lalaking yun? Hindi ka ba nag-iisip? Pasensya na. Alam kong mali pero... Hindi ko kasi talaga maiwasang mag-alala para sa kanya Nakaabot sa akin yung balita na nagkaroon daw siya ng malubhang sakit. Kaya gusto ko sanang makita ang kalagayan niya. At nagbakasakali rin ako na may magagawa ako para gamutin siya. Pero hindi ako nakapasok sa kanila Ang daming gwardya. Alam mo ba kung gaano kadelikado yung ginawa mo? Paano kung nakita kanila? Yak akong sasaktan kanila. Bakit naman? Alam mo bang si Aling Bering ang pinagbibintangan nilang kumulam kay Julio? Ano? Hindi yun magagawa ni nanay. Isa siyang albularya at hindi isang mangkukulam. Pero alam naman natin na may alam din sa kulam ang mga albularyo. At ikaw na rin mismo nagsabi sa akin na kayang gumamit ng itim na kapangyarihan ng nanay mo noon. Noon yun, pero matagal na niya yung tinalikuran. Matagal nang sinuka ng nanay kong kadiliman kaya imposibleng totoo ang mga binibintang nila sa kanya. Inagrabyado ka ni Julio. Ginamit at sinaktan. Sa nangyari sa iyo, tiyak akong triple ang nararamdamang sakit ni Aling Bering ngayon. At hindi natin alam kung hanggang saan ang kayang gawin ng isang ina para sa kanyang anak. Pagka-uwi raw ni Lola sa kanila ay sinalubong kaagad siya ng kanyang ama. Mahigpit siya nitong pinagbawalan na magpunta kina Aling Bering. Hindi na rin daw siya pwedeng makipagkita kay Ligaya. Kalat na raw kasi ang balita na kinulam ni Aling Bering si Julio upang makaganti sa kaginawa nito kay Ligaya. Sir Jupiter, sinubukan raw ni Lola ng mga tuwiran. Ngunit sarado na ang isip ng kanyang ama.
Maging ito ay naniniwala na rin sa kumakalat na balita. At sa totoo lang, aaminin ni Lola na maging siya ay naniwala na rin noon dahil nakita mismo ng kanyang mga mata ang ginawa ni Aling Bering. Oh, gabing-gabi na, Maria. Halika, pumasok ka na muna sa loob. Hindi na, sandali lang naman ako. Gusto lang talaga kitang kumustahin. Maayos naman ang lagay ko. Ikaw, kumusta ka na? Nag-alala ako sa'yo. Halos 1 linggo na rin kitang hindi nakikita. Pinagbawalan kasi ako ni tatay na pumunta rito. Ganun ba? Pati pala si Mang Franco naniniwala na sa kumakalat na balita. Nanay mo nasan? Nandyan ba si Aling Bering? Nasa silid siya natutulog. Bakit? Ikaya, may kailangan akong sabihin sa'yo. Ano yun? Nung hapong nakita mo akong tumatakbo at namumutla, galing ako sa inyo noon. Ano? Sir Jupiter, nagdesisyon na raw si Lola na sabihin sa kanyang kaibigan ang lahat ng nalalaman niya. Alam niyang hindi magiging madali para dito na tanggapin ang katotohanan. Pero kailangan raw malaman ni Ligaya ang totoo tungkol sa ginagawa ng nanay nito. Hindi. Imposible. Maniwala ka sa akin, hindi ako nagsisinungaling. Sinabi ko na sa'yo, di ba? Matagal nang tinalikuran ng nanay kong itim na kapangyarihan. Nangako siyang hindi niya na yun babalikan. Naputol raw po ang pag-uusap nila nang biglang dumating ang ama ni Julio na si Don Alfredo. Matangkad raw ito at malaki ang pangangatawan. May kasama itong 3 mga lalaki na siyang mga tauhan nito. Bagaman matapang raw ang mga itsura nito, kabaliktaran naman ang narinig nila sa boses nito. Tila ba hirap na hirap ito at desperado. Hinahanap nito si Aling Bering. Nang sabihin ni Ligaya na natutulog na ang kanyang nanay, nakiusap ito kung maaari niya itong gisingin. Importante raw na makausap niya ito. Sakto naman na lumabas ng bahay si Aling Bering na pupungas-pungas pa at nagtaka sa kanyang naabutan. Anong nangyayari dito? Maria, bakit ka nandito? 10 oras na ng gabi. At saka, Don Alfredo? Anong ginagawa niyo dito sa amin? Don Alfredo, bakit po kayo lumuluhod? Tumayo ka nga. Ano ba itong ginagawa mo? Umalis nga kayo ng mga tauhan mo dito sa amin. Bering, nagmamakaawa ko sa'yo. Hirap na hirap ng anak mo si Julio. Araw-araw siyang sumusuka ng dugo. Butot balat na siya. Maniwala ka, parang na rin siyang patay na nakaratay sa kanyang higaan. Palala ng palala ang kanyang kondisyon. Kanina lang, may mga lumabas na insekto mula sa mga naglalakihang sugat sa kanyang katawan. Bilang isang ama, parang dinudurog ang puso ko sa aking nakikita. Si Julio, naigamutin niyo po siya. Nakikiusap po ako sa inyo. Manahimik ka, Ligaya. Don Alfredo, wala akong magagawa upang tulungan kayo. Sa tingin niyo ba ay gugustuhin kong gamutin si Julio pagkatapos ng ginawa niya sa nag-iisa kong anak? Nay! Hindi ko inihiling na gamutin mo siya, Bering. Ang gusto ko lang ay bawiin mo ang sumpa mo sa kanya. Naiintindihan ko kung saan nanggagaling ang galit mo. Inaamin ko nagkasala ang aking anak kay Ligaya. At siguro may kasalanan rin ako dahil hindi ko siya pinalaki ng maayos. Pero hayaan mo akong itama ang pagkakamali niya. Kakausapin ko siya. At sa ayaw o sa gusto niya, papanagutan niya si Ligaya. Nay, narinig niyo po yun? Papanagutan ako ni Julio o magkakaroon na ng ama ang apo niyo. Magiging masaya na kami. Hindi namin kailangan ng tulong niyo. At mas lalong hindi kailangan ng anak ko at ng magiging apo ko ang presensya ng walang kwenta mong anak. Kaya pakiusap, Don Alfredo. Tumayo ka na. Walang magagawang pagluhod mo dahil wala rin akong maitutulong sa inyo. Nay, nakikiusap po ako sa inyo. Kaya tama na. Makinig ka na lang sa nanay mo.
Alam kong naniniwala kang isinumpa ko ang anak mo. Kalat na sa buong isla na kinulam ko si Julio upang makaganti. Pero lahat kayo'y nagkakamali. Isa akong albularyo at ang misyon ko sa buhay ay ang manggamot ng mga may sakit. Wala akong kakayahang mangkulam. Matagal ko nang tinalikuran ang pangungulam. Nang mapagtanto raw ni Don Alfredo na wala siyang mapapala kay Aling Bering, ay tumayo na ito kaagad. Pinagpagan nito sa marahas na paraan ang mga tuhod. Pagkatapos ay tinitigan ng masama si Aling Bering. Dinuraan pa raw sila nito dahilan upang mapaatras sila. Kinabahan raw si Lola, Sir Jupiter, dahil baka kung ano ang gawin nito sa kanila. Wala silang kalaban-laban, lalo pat malalaki ang pangangatawan ng mga tauhan nito. Hindi pa dito natatapos ang lahat. Pagsisisihan niyo ito. Hindi pa tayo tapos, Bering. Sir Jupiter, dahil raw sa kumakalat na balita ay wala nang nagpupunta kina Aling Bering upang magpagamot. Sa katunayan, tuwing may nakakakita dito sa palengke ay nilalayon ito ng mga tao. Lahat ay takot na kay Aling Bering. Pakiramdam kasi nila ay kukulamin din sila nito. Ginawa pa nga raw panakot sa mga makukulit na bata ang pangalan ni Aling Bering. Nalulungkot raw po si Lola dahil alam niyang hindi naman ito masamang tao. Nasaktan lang ito sa kinahinatnan ni Ligaya. Maria, sa wakas nakabalik ka na rin dito. Tumakas lang ako sa amin. Hinintay ko lang na maging mahimbing ang tulog ni tatay. Pagkatapos ay pumuslit na ako kaagad. Isang linggo rin tayo hindi nagkita. Kumusta ka na? Maayos ang kalagayan ko. Ikaw ang mas dapat kong kumustahin. Ang pagbubuntis mo. Wala kang dapat na ipag-alala. Ayos kami ng magiging inaanak mo. Maria! Ang tigas talaga ng ulo mong bata ka, no? Akala mo siguro hindi kita mahuhuli? Itay! Anong nangyayari dito? Halika dito. Lumayo ka sa mag-inang yan. Franco, anong ibig sabihin ito? Bitiwan mo nga si Maria. Masyadong mahigpit ang hawak mo sa kanya. Hindi mo ba nakikita na sasaktan ng bata? Wala kang pakialam sa anak ko, ah. Tay, ano ba? Tama na po! Nasasaktan ako! Tay! Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na lumayo ko sa mag-inang to? Nilalagay mo lang sarili mo sa tiyak na kapahamakan. Bakit ba ayaw mong makinig sa akin? Tay, hindi po sila masamang tao. Franco, ang tagal na nating magkakilala. Baka nakakalimutan mo. Magkaibigan kami ng namayapa mong asawa. Kilala mo ko. At alam kong kaya mong gumamit ng itim na kapangyarihan kapag gugustuhin mo. Franco, makinig ka sa akin. Layuan niyo na ang pamilya ko. Maria, halika na. Umalis na tayo sa lugar ng demonyong to. Sumusobra ka na! Anong karapatan mong pagbintangan ako? Bakit hindi ba totoo? Kampon ka naman talaga ng kadiliman, di ba? Demonyo ka, Bering. Pagsisisihan mo ang mga sinabi mo! Anong nangyayari? Bering, anong ginagawa mo? Umalis na kayo sa pamamahay ko! Teka, nahihilo ko. Alis! Umalis na kayo! Sir Jupiter, inalalayan raw ni Lola ang kanyang tatay pauwi. Nahihilo raw kasi ito. Pagkarating sa bahay nila ay agad itong bumagsak sa kama at mabilis na nakatulog. Nag-alala raw po si Lola sa mga pumasok sa kanyang isip. Paano kung ginamitan ito ng itim na kapangyarihan ni Aling Bering? Diyos ko, wag naman po sana. Hindi masamang tao si Aling Bering. Hindi niya naman ito magagawa sa tatay ko. Kahit paano ay may pinagsamahan naman sila eh. Subalit kinabukasan ay nagsuka na ang kanyang tatay. Hinang-hina raw ito at napansin niya ang maliliit na pasa na bigla na lang nagsilitawan sa buong katawan nito.
ni hindi na nga raw makatayo ng maayos ang kanyang tatay at kailangan pa niyang alalayan upang makapagbanyo. Sinusubuan na rin niya ito ng pagkain dahil hirap na itong bumangon. Tay, isinuko niyo na po lahat ng kinain niyo kanina. Lintik na buhay to. Tay, pumayag na ho kasi kayong dalhin ko kayo kay Aling Bering. Kayang-kaya po niya kayong pagalingin. At saka sigurado kong hindi na siya galit sa inyo. Si Bering ang may kagagawan ng lahat ng to eh. Ano pong ibig niyo sabihin? Bakit niya ako gagamatin kung siya ang may gawa ng lahat ng to? Tay, wag po kayo magsalita ng ganyan. Kinulam ako ni Bering. Kagaya ng ginawa niya kay Alfredo. At hindi ako magtataka kung marami pa siyang magiging biktima sa mga darating na araw. Hindi po magagawa ni Aling Bering ang sinasabi niyo. Maria, anak, pwede ba? Huwag ka na magbulag-bulagan. Demonyo ang ina ng kaibigan mo. Kampo ng kadiliman si Bering. Sa kabila nun ay mas pinili pa rin daw na paniwalaan ni Lola na hindi magagawang kulamin ni Aling Bering ang kanyang tatay. Pero sa paglipas ng mga araw, lalo raw lumala ang kondisyon ng kanyang tatay. Lalong dumami ang mga pasa nito sa katawan na nadagdagan pa ng pagkarami-raming sugat. May mga lumalabas pa raw ng mga malalagkit na likido sa sugat nito. Hindi na raw talaga makatayo ang kanyang tatay. Butot balat na at ang mas masaklap. Sumusuka na raw ito ng insekto. Dito niya napagtanto na hindi lang simpleng kulam ang ginagawa ni Aling Bering dito, kundi pambabarang na. Kaya nagdesisyon na siyang pumunta kina Ligaya. Pasensya ka na, masama ang pakiramdam ni nanay. Hindi ka niya makakausap ngayon, nagpapahinga na kasi siya. Ligaya, nakikiusap ako sa'yo. Usapin mo naman si Aling Bering, oh. Mahal ka niya at alam kong pakikinggan ka niya. Kumbinsihin mo naman siyang itigil ang ginagawa niya sa tatay ko. Ano bang sinasabi mo? Ginagamitan ni Aling Bering ng itim na kapangyarihan si tatay. Naiintindihan ko naman na galit siya dito. Sobrang masasakit ang mga salitang binitawan ni tatay sa kanya pero... Ba't iba naman ikaw naniniwalang kayang gumawa ng masama ni nanay? Kilala mong pagkatao niya, Maria! Ligaya, desperado na ako. Si tatay na lang ang meron ako. Tulungan mo ako, nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag mo hayaang pati siya ay mawala sa akin. Umalis ka na. Umalis ka na dito, Maria. Ayoko nang makita ka ulit. Alis na! Patuloy raw na lumala ang sitwasyon ng tatay ni Lola, Sir Jupiter. Dahil hindi pa naman ganun ka-accessible ang medical service sa panahon nila, pinatingnan na lang daw nila ito sa iba't ibang albularyo. Lahat raw ng mga albularyong tumingin dito ay nakumpirmang ginamitan nga raw ito ng itim na kapangyarihan. Sinubukan nila itong gamutin pero mahirap raw kalabanin ang kung sino mang nangkulam sa kanyang tatay. Masyado raw itong malakas at makapangyarihan. Lalo pat may isang masamang espiritu raw itong tinatawag upang mas palakasin pa ang itim na kapangyarihan nito. Habang tumatagal ay unti-unti na raw siyang nawawalan ng pag-asa. Lalo pat alam niyang wala na siyang maaasahan kay Ligaya. Isang araw narinig raw ni Lola ang balita na tuluyan ng binawian ng buhay, si Julio. Halos lahat ng tao sa isla ay pumunta sa Lamay. Kaya naman naisipan raw ni Lola na pumunta na rin sa Lamay. Mabuti na lang at may tiyahin siyang pumayag na magbantay sa kanyang tatay. Tama bang narinig ko kanina? Susugurin nila si Aling Bering oras na mailibing na si Julio. Diyos ko, huwag niya naman sana ngaya may mangyaring masama sa kanila. Sa kabila ng ginawa ni Aling Bering kay tatay, alam ko may kabutihan pa rin natitira sa puso niya.
At si Ligaya, kahit itinakwil niya ako bilang kaibigan, mahalaga pa rin siya sa akin. Hindi ko kakayanin pag may nangyari masama sa kanya. Kailangan ko silang balaan. Kailangan makalayo na sila rito sa lalong madaling panahon. Maria! Maria, ikaw ba yan? Ligaya, anong ginagawa mo rito sa labas? Papunta sana ako sa inyo para balaan kayo. Tulungan mo ako. Ano ba nangyayari sa'yo? May mga bandidong bigla na lang dumating sa amin. Pinasok nila ang bahay namin tapos binugbog nila si nanay. Ano? Pinatakbo ko ni nanay pero nakita ko sa Maria. Duguan si nanay. Diyos ko. Tulungan mo ko makatakas. Baka hinahabol na ako ng mga bandido ngayon. Oo, sige, halika. Bilisan natin. Umuwi raw po muna si Lola ng bahay upang kumuha ng pera. Kahit papano ay may konti naman siyang ipon. Malayo raw ang ospital sa kanila nung panahong yun dahil nasa isla sila. Kinailangan pa nilang tumawid ng dagat upang makarating sa pinakamalapit na ospital. Pero lahat raw po ng ito ay tiniis ni Lola alang-alang sa kanyang kaibigan. Maria, ang anak ko! Ay, Diyos ko. May tumutulong tubo sa binti mo. Hindi. Ang anak ko! Malapit na tayo sa ospital. Malapit na tayo. Kumalma ka lang. Pero huli na raw ang lahat, Sir Jupiter. Wala na ang anak ni Ligaya nung nakarating sila sa ospital. Iyak daw ng iyak ang kanyang kaibigan. Hindi nito matanggap ang nangyari. Niyakap naman daw ito ni Lola ng mahigpit at sinubukang pakalmahin. Hanggang sa nakatulog na ito. Kinabukasan ng magising si Ligaya ay tulala daw ito at hindi niya makausap ng maayos. Ibinilin muna niya ito sa isang nurse dahil kailangan niyang bumalik sa isla para kumuha ng mga damit. Sa kasamaang palad, isang masamang balita raw ang dala ni Lola para sa kanyang kaibigan nang bumalik siya sa ospital. Anong sabi mo? Patay na si nanay. Oo. Natagpuan daw siyang patay at wala nang buhay sa loob ng bahay niyo. Hindi! Hindi! Inay! Ligaya. Tama na. Baka lalo ka magkasakit niyan. Pinatay nilang nanay ko! Tama na. Si Don Alfredo. Sigurado kung siyang nagpapatay sa nanay ko. Tauhan niya ang mga bandidong pumasok sa bahay namin. Hindi pa tayo nakakasigurado dyan. Huwag muna tayong mambintang ng walang sapat na ebidensya. Sino pa bang may ibang motibo para ipapatay si nanay? At saka, alam ko rin naman na kahit may ebidensya ako, hindi ko pa rin makakamit ang hustisya sa pagkamatay ng nanay ko. Masyadong makapangyarihan ng hayop na yon. Darating din ang karma para sa kanya. Ako ang magiging pinakamapait niyang karma. Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Pagbabayaran niyang ginawa niya kay nanay. Anong pinaplano mo? Total naniniwala naman silang gumamit ng itim na kapangyarihan si nanay. Ito mismo ipapalasap ko sa kanila. Ipaparamdam ko sa kanila kung anong kayang gawin ng itim na kapangyarihang tinutukoy nila. Pero wala ka namang alam sa itim na kapangyarihan. Kaisa-isang anak ako ng pinakamakapangyarihang mangkukulam. Wala akong hindi kayang gawin. Ligaya, hindi matutuwa si Aling Bering sa gusto mong gawin. Hindi ba't ayaw niya matuto ka kung paano mangkulam? Ang gusto niya ay maging mahusay kang albularyo, kagaya niya. Hindi mo na ako mapipigilan sa plano ko, Maria. Sa ayaw at sa gusto mo, bibigyan ko ng hustisya ang pagkamatay ni nanay. Sir Jupiter, wala na raw pong nagawa si Lola nang tuluyang mabulag ng galit si Ligaya. Takot na takot po noon si Lola para sa kanyang kaibigan.
Alam kasi niyang tuluyang masisira ang buhay nito oras na magpasakop ito sa itim na kapangyarihan. Samantala, kasabay ng pagkamatay ni Aling Bering ay ang paggaling naman ng kanyang ama. Ayon sa albularyo, naputol na rin daw ang sumpa dahil pumanaw na ang kumulam sa kanyang tatay. Parang milagro na bumalik sa dati ang itsura nito at sobrang bilis ding nanumbalik ang lakas nito. Tay, sige na po, palabasin niyo na ako. Para ano? Para bumalik ka na naman dun sa ospital? Aalagaan mo na naman yung anak ng mangkukulam. Tay, kaibigan ko si Ligaya. Hindi ko siya pwedeng pabayaan. Lalo pat wala nang kanyang ina. Wala na siyang ibang maaasahan kundi ako. Baka nakakalimutan mong muntik na ako mamatay dahil sa ina niya. Wala pong kinalaman si Ligaya doon. Huwag po natin siyang idamay sa kasalanan ni Aling Bering. Anong malay natin? Baka pinamana sa kanya ng Bering na yun yung kapangyarihang itim. Ay! Tsaka isa pa, kahit na bumalik ka sa ospital, wala ka ng ligaya na maabutan doon. Ano po? Kalat na ang balita. May mga taga ritong sinubukang puntahan si Ligaya sa ospital. Nung nalaman nilang nakunan to at namatay ng ina. Pero ayon raw sa mga nurse doon, bigla na lang nawala si Ligaya. Sinubukan nilang hanapin pero hindi nila ito natagpuan. Saan kaya siya napunta? Hindi na yun mahalaga at wag mo na ring alamin. Siguro nagpakalayo-layo na siya. Alam siguro niyang isinusumpa na silang mag-ina ng islang to. Diyos ko, gabayan niyo po ang kaibigan ko. Walang silbi ang pagdarasal mo kung si Ligaya lang din ang pagdarasal mo. Silang dalawa ng kanyang ina. Matagal na silang tinalikuran ng Diyos. Sir Jupiter, lumipas raw ang 1 taon na wala silang narinig na kahit anong balita tungkol kay Ligaya. Matibay ang paniniwala ng lahat na nagpakalayo-layo na ito at hindi na muli pang babalik sa isla. Pero sa kabila ng paglipas ng panahon, may iilan pa rin ang bumabanggit sa pangalan ng mag-inang si Aling Bering at Ligaya. Kinakatakutan pa rin daw sila at walang nagtatangkang pumunta sa kinatatayuan ng bahay nila. May mga nagsasabi kasing pagala-gala pa rin daw ang kaluluwa ni Aling Bering doon, naghihintay ng kung sino mang maliligaw para biktimahin. O sige na, kumain na tayo. Tay, totoo po bang nagkasakit daw si Don Alfredo? Kaya raw halos wala nang nakakakita sa kanyang lumalabas ng bahay? Oo, yun ang sabi nila. May mga narinig akong kwento mula mismo sa mga katulong sa mansyon. Parehong-pareho raw sa nangyari sa anak niyang si Julio nangyari sa kanya ngayon. Ulam din? Malamang, butot balat ng araw ang dating matikas na si Don Alfredo. Ang daming pasat sugat sa katawan. Hindi na nga raw makalakad. Kagaya rin ang nangyari sa akin noon. Sino naman po kaya umigawa nito sa kanya? Ba malay ko. Sa dami ba namang kalaban sa negosyo ni Don Alfredo, mahirap magsabi kung sino nagpakulam sa kanya. Nakakalungkot lang po, Tay. Kasi sina Aling Bering at Ligaya pa rin ang pinagbibintangan ng mga tao. Ang tagal na nilang wala dito pero ayaw pa rin silang tigilan. Imposible namang kaluluwa ni Aling Bering ang kulam kay Don Alfredo. Hindi rin natin alam. Baka sukdulan talaga ang galit ni Bering sa kanya. Hanggang sa kamatayan at ayaw siyang tigilan. Baka gusto niyang hilahin patungong impyerno. Ay naman, di ba nga po gumaling kayo agad nung namatay si Aling Bering? Kaya paano pa niya kukulamin si Don Alfredo kung wala na siya? Ay, ano ba itong pinag-uusapan natin? Nakakawala ng gana. Kumain na nga tayo ng hapunan. Wala akong interes na pag-usapan sila. Sir Jupiter, hindi pa raw maalis sa isipan ni Lola ang nangyari kay Don Alfredo. Ayon raw kasi sa mga kwentong narinig niya, malakas raw ang kapangyarihan ng kung sino mang kumulam dito. Hindi raw ito kayang labanan ng iba't ibang almularyong tumingin dito. Pinatingnan nga rin daw ito sa doktor pero hindi rin daw matukoy ng doktor kung ano talaga ang sakit nito. Kung ano-anong gamot raw ang ipinainom kay Don Alfredo pero wala naman daw nangyari.
Ipaparamdam ko sa kanila kung anong kayang gawin ng itim na kapangyarihang tinutukoy nila. Hindi. Imposible. Hindi ito magagawa ng kaibigan ko. Tsaka, hindi naman siya tinuruan ng itim na kapangyarihan ni Aling Bering bago ito namatay. Imposibleng siyang may kagagawa ng nangyari kay Don Alfredo. Sa paglipas ng mga araw, hindi lang daw si Don Alfredo ang nagkasakit. Maging ang ilan sa mga kapitbahay nila ay tinamaan rin ng malubhang karamdaman. Sir Jupiter, may isang lalaki rin daw ang nakakita kay Ligaya sa kakahuyan. Gabi raw yun at pauwi ang nasabing lalaki mula sa inuman. Nakita raw nitong nakatayo si Ligaya sa kakahuyan. Nakakatakot raw ang itsura nito. Napakagulo ng buhok at nanlilisik ang mga mata. Sa sobrang takot ay sumigaw ito ng malakas. Tila na bahala naman daw si Ligaya sa ginawa nito at bigla na lang naglaho. Hati ang opinyon ng mga tao. May ilang naniwala at marami ang nagsasabing lasing lang daw ito. Kaya kung ano-ano ang nakikita. Tay, ayos lang po ba kayo? Isara mo na ang pinto at mga bintana. Baka puntahan tayo ni Ligaya. Tay, ano po bang sinasabi nyo? Pati ba naman kayo naniniwala sa kwento ni Mang Timyong? Kilalang lasenggo yun. Mas mabuting mag-ingat. Sir Jupiter, bigla daw bumalik ang sakit ng tatay ni Lola. Nagsimula ito sa simpleng pagsusuka. Pagkatapos ay napansin nilang nagkaroon ito ng mga pantal-pantal sa katawan. Di nagtagal ay naging malalaking sugat raw ang mga ito. Nagkalat ang mga sugat sa buong katawan ng tatay niya. Halos hindi raw ito makatulog dahil sa sakit. At hindi na rin daw ito makagalaw. Muling naratay sa higaan ang kanyang ama. Ang sakit na ng mga sugat sa katawan ko. Ay, kumikirot. Parang tinatusok-tusok. Tatawag po ako ng albularyo, Tay. Wala rin silang magagawa para tulungan ako gaya ng dati. Malakas ang kutob ko. Iligaya ang may gawa nito. Tinatapos niya ang nasimulan ng kanyang ina. Tay, hindi ito magagawa ni Ligaya. Bakit ba kasi ayaw mong tanggapin ang katotohanan? Demonyo rin ang matalik mong kaibigan. Sumusuka na naman po kayo ng dugo. Pero mas marami na po ngayon. Tay, ano na pong gagawin natin? Tanggap ko na ang kapalaran ko. Hindi na natin kayang labanan ang itim na kapangyarihang pumapatay sa akin. Hindi po, Tay. Gagaling po kayo. Gagawin ko ang lahat para gumaling kayo. Ay, Diyos ko. Tiyo, Tia, tulong! Si Tatay sumusuka ng insekto. Aray! Tay! Tay! Sir Jupiter, alam raw po ni Lola na walang ibang makakatulong sa kanya noon kundi si Ligaya lang. Kaya naisip raw po niyang subukan itong hanapin. Lagi raw po siyang nagpupunta sa kakahuyan at pati na po sa abandonadong bahay ni na Aling Bering. Walang araw na hindi siya pumupunta doon at nagbabakasakali kahit na lagi siyang umuuwing bigo. Hanggang sa isang gabi. Ligaya! Magpakita ka! Nakikiusap ako sa'yo! Kung nandito ka man, at kung naririnig mo ako, magpakita ka, aking kaibigan! Kailangan kita! Ligaya! Nandito ka ba? Sir Jupiter, hindi raw inasahan ni Lola na muli niyang makikita si Ligaya sa gabing iyon. Lumabas raw po ito mula sa madilim na kakahuyan. Marahan ang hakbang nito
tila nagdadalawang isip. At tama raw ang balitang narinig niya. Ibang-iba na raw ang hitsura ni Ligaya. Sabog ang mahabang buhok nito. Kulay itim naman ang pangitas nito at itim rin ng mahabang saya. At nakakapangilabot raw pong tignan ang matalim nitong titig. Malayo raw po ito sa dating maganda at palaging nakangiting Ligaya na nakilala niya. Ikaw nga. Ligaya, sa wakas nagpakita ka na. Anong kailangan mo? Ano nangyari sa'yo? Totoo bang sinasabi nila? Baka na ba talagang mangkukulam ngayon? Wala akong panahon para sa mga tanong mo, Maria. Bakit mo hinayaang magkaganito ka? Hindi ito ang gusto ni Aling Bering para sa'yo. Wala kang alam kung anong gusto't ayaw niya. Siguro nga tama ka. Hindi ko nga siguro alam. Pero alam kong mabuti ang kalooban ng nanay mo. Biktima lang din siya ng sitwasyon. At hindi niya gugustuhin magpasakop ka sa itim na kapangyarihan. Kailangan ko ng hustisya. Lahat ng nanakit sa nanay ko magbabayad. Pati si Itay? Kung hindi namatay si nanay, hindi rin mapuputol ang sumpa niya sa tatay mo. Kaya ngayong may kakayahan na akong gumamit ng itim na kapangyarihan, itinutuloy ko lang ang nasimulan niya. At ginagawa ko lang din ang mga bagay na hindi niya na magagawa ngayong wala na siya. Sir Jupiter, ng gabing yun ay nalaman raw ni Lola ang lahat ng nangyari kay Ligaya mula nung umalis ito sa ospital. Natakot raw ito na baka ito naman ang puntiryahin ng mga tao dahil wala na si Aling Bering. Bukod sa kagustuhang makamit ang hustisya, naisip rin ni Ligaya na matuto ng itim na kapangyarihan upang proteksyonan ang kanyang sarili. Bumalik raw si Ligaya sa kanilang bahay at hinalungkat ang mga gamit ng kanyang ina hanggang sa umabot siya sa dati nilang kubo sa kakahuyan. At dito nga raw nakita niya ang mga maliliit na librong kulay itim. Dinala niya ang mga nasabing libro sa kabilang bayan upang makalayo sa mga taong nakakakilala sa kanya. Hindi naging madali ang lahat para sa akin. Alam mo yung pakiramdam na para kang kriminal na nagtatago sa otoridad? Ganun ang pakiramdam ko. Kailangan kong magtago kahit wala naman akong kasalanan. Kahit ako naman talagang tunay na naagrabyado. Hindi mo dapat pinagdadaanan ng lahat ng to. Pero imbis na manghina, kinondisyon ko ang isip ko na kailangan kong magpalakas. Hindi ako makakapayag na hindi ko makukuha ang hustisya. Sinunod ko ang lahat ng mga nakasulat sa librong itim. Hindi naging madali ang proseso para sa akin. Ilang beses akong nabigo. Pero pagkatapos ng ilang buwan, sa wakas, nagtagumpay na rin ako. Ano nangyari? Nagpakita na rin ng itim na espiritu na siyang tumutulong kay nanay noon. At napapayag ko siyang pagkalooban din ako ng itim na kapangyarihan. Nakipagkasundo ka nga sa demonyo. Ito lang ang tanging paraan upang makaganti ako. Alam mo ba kung gaano kadelikadong bagay ang pinasukan mo? Nakikipaglaro ka ng apoy sa demonyo. Kung ito lang ang paraan upang makamit ko ang hustisya, wala na akong pakialam kahit kanino pa ako makipaglaro ng apoy. Sir Jupiter, naramdaman raw ni Lola noon na wala ng pag-asa upang makumbinsin niya si Ligaya na itigil ang ginagawa nito. Tuluyan na raw kasi itong nilamon ng galit. Pero ayaw niyang bitiwan ang posibilidad na itinuturing pa rin sa nitong kaibigan. Kaya nakiusap siya dito na tanggalin na ang sumpa sa kanyang ama. Iyak raw siya ng iyak habang nagmamakaawa sa kanyang matalik na kaibigan. Matagal raw itong hindi nagsalita at ni wala siyang nakitang ekspresyon sa mukha nito. Tila hindi man lang ito natinag sa kanyang pagmamakaawa. Pero kalaunan, sumilay ang pag-asa sa puso ni Lola nang mapansin ang unti-unting paglambot ng ekspresyon ni Ligaya. Pagbibigyan kita. Talaga?
Maraming salamat, Ligaya. Isa kang mabuting kaibigan at hanggang sa huli hindi mo ko tinalikuran. Maswerte ang tatay mo na nagkaroon siya ng anak na katulad mo. Dahil kundi dahil sa'yo, sisiguraduhin kong masusunog siya sa impyerno. Nakausapin ko si tatay. Gagawin ko ang lahat upang maintindihan niyang pagkakamali niya. Hindi na kailangan, buo na ang isip ng tatay mo at hindi na yun mababago pa. Huwag kang mag-alala, babawiin ko ng sumpa ko sa kanya. Pero hindi ako titigil dito. Magdurusa pa rin si Don Alfredo at lahat ng mga taong kumutsa sa nanay ko. Ligaya. Maria, hindi ko alam kung kailan pa tayo ulit magkikita pero nais kong malaman mo na habang buhay kitang ituturing na matalik kong kaibigan. Ako rin. Mahal na mahal kita, Ligaya. Aking kaibigan. Sa oras na kailanganin mong tulong ko, puntahan mo lang ako sa lugar na to. Sambitin mong pangalan ko, tawagin mo ko. At pinapangako ko sa'yo darating ako. Tutulungan kita. Salamat. Paalam, Maria. Tunay kong kaibigan. Nagyakapan raw silang dalawa ng gabing yun. Sobrang higpit ng yakap nila sa isa't isa na parabang mapuputulan na sila ng hininga. Iyak ng iyak si Lola at ramdam raw niyang naiiyak na rin si Ligaya. Pero pinipigilan lang nito ang sarili. Pagkalipas ng halos 3 minutong pagyayakapan, si Ligaya na raw mismo ang lumayo sa kanya. Bahagya itong ngumiti, tsaka mabilis na tumakbo patungo sa madilim na kakahuyan. Pagkatapos raw ng huli nilang pag-uusap ay tuluyan ng gumaling ang kanyang tatay, kagaya ang ipinangako ni Ligaya sa kanya. Pero nagpatuloy pa rin daw ang kanyang kaibigan sa pangkukulam. Lumala ng lumala ang kondisyon ni Don Alfredo hanggang sa tuluyan na nga itong nalagutan ng hininga. Ilan rin sa mga taong kinulam ni Ligaya ang hindi raw nakayanan ang sumpa at namatay rin. Nabalot ng takot at pangamba ang kanilang lugar. Bukang bibig ng lahat ang pangalan ni Ligaya. Tila naging isang halimaw ito sa paningin ng lahat hanggang sa tuluyan na itong tumigil sa ginagawa. Naging kalmado na ang lahat at sa paglipas ng mga taon, tuluyan ng hindi binanggit ng mga tao ang pangalan ni Ligaya. Tila ba binaon na sa limot ang nakakapangilabot nitong kwento. Bakit puro tubig naman ngayon ang sinusukan ni Susan? At may kasama pang halamang dagat? Maaaring ito naman ngayon ang ginagamit ng bangkukulam upang patayin siya. Tubig dagat. Ito ang lulunod sa kanya sa kamatayan. Ano pong gagawin natin, Mang Efren? Hindi pwedeng mawala si Auntie Susan. Tulungan niyo po siya. Ginawa ko ng lahat. Sinubukan ko ring tawagin ang presensya ng kumukulam sa kanya. Pero hindi ako nagtagumpay. Wala na po ba tayong ibang magagawa? Sinasabi niyo po bang sumuko na lang tayo? Masyadong malakas ang kapangyarihan ng kalaban nating mangkukulam. Sir Jupiter, kinausap po ako ni Lola Maria nang kaming dalawa lang. Nakiusap siya sa akin na tulungan ko raw siya. Tutal ay alam ko na daw ang kwento ng pagkakaibigan nila ni Ligaya. Siguro naman daw ay maniniwala na akong pwede niya itong pakiusapan. Nagdalawang isip pa rin po ako, Sir Jupiter. Natatakot po kasi ako sa mga posibleng mangyari. Oo nga't magkaibigan sila ni Lola, pero sa tagal ng panahong lumipas, sinong makapagsasabi kung itinuturing pa rin sa nitong kaibigan? Paano kung tuluyan ang kinain ng kadiliman si Aling Ligaya? Paano kung wala nang natirang kabutihan sa puso nito? La, sigurado po ba kayo dito sa gagawin natin? Oo, Apo. Ang dilim po dito sa kakahuyan, nakakatakot po. Tsaka,
Di po ba wala nang nagpupunta sa bahay nila Aling Bering? Sira-sira na yun eh. Lahat ng mga tao rito ay takot na magpunta dun. Baka raw kasi magpakita sa kanila ang kaluluwa ni Aling Bering. At saka malakas ang paniniwala nila na dito raw nagtatago si Aling Ligaya. Mas mabuti nga kung ganon. Kaya nga tayo nagpunta rito upang tawagin si Ligaya, hindi ba? Pero la, Huwag kang mag-alala, Apo. Walang pangyayaring masama sa atin. Nararamdaman ko na hindi pa rin kinakalimutan ni Ligaya ang pagkakaibigan namin. Marami na kaming pinagdaanan sa buhay. Hindi ako basta-basta tatalikuran. Sa kabila ng mga sinabi ni Lola ay hindi ko pa rin po maiwasang kilabutan. Nakarating na nga po kami sa dating bahay ni na Aling Bering. Sirang-sira na po ang nasabing bahay. Sobrang dilim ng paligid. Tinubuan na rin po ito ng mga ligaw na damo. Pagkarating namin doon ay ipinikit ni Lola ang kanyang mga mata at narinig ko siyang nagsalita ng pabulong. Ligaya, aking kaibigan, magpakita ka. Ako ito, si Maria. Kailangan ko ang tulong mo. Nakikiusap ako sa iyo, Ligaya. Magpakita ka sa akin. Ilang saglit lang po ang nakalipas. May nakita na kaming isang matandang babae na lumabas mula sa lumang bahay. Uugod-ugod na po ito. Halos hindi na makatayo ng maayos dahil isa na itong kuba. Sabog ang napakahabang puting buhok ng matanda at kulay itim ang kasuotan nito. Lola, siya na po ba si Aling Ligaya? Siya nga, Apo. Ligaya, kaibigan ko. Ako ito, si Maria. Ay, salamat at nagpakita ka. Hindi ba't nangako ako sa'yo? Tuwing kailangan mo ang tulong ko, pumunta ka lang sa lugar na to at tawagin ang pangalan ko, hindi kita tatalikuran. Kailangan kong tulong mo. Ikaw lang ang makakapagligtas sa buhay ng anak ko. Ipinaliwanag ni Lola ang sitwasyon ni Auntie Susan. Nagulat naman po si Aling Ligaya sa kanyang nalaman. Hindi raw po kasi niya alam na anak ni Lola Maria ang kanyang kinukulam. May mag-asawa raw po kasing nakakita dito sa kakahuyan. Nakiusap raw po ito na tulungan niya. Ipinahiya raw po kasi ng isang guro ang anak ng mag-asawa, kaya nagpakamatay ang bata. Gusto ng mag-asawang makaganti at dahil nadala si Aling Ligaya sa kwento ng mga ito, pinagbigyan niya raw po ang hiling ng mag-asawa. Pero binalaan niya ang mga ito na delikadong bagay ang gusto nilang pasukin. Pag may ipinakulam ka raw kasing tao, isinangla mo na ang kaluluwa mo sa demonyo. Ngunit wala raw pakialam ang mag-asawa. Masyado na raw kinain ng galit ang mga ito. Patawarin mo ako, Maria. Wala akong kaalam-alam na anak pala ng matalik kong kaibigan na kinukulam ko. Kung alam ko lang sana, hindi ko to gagawin. Naiintindihan ko. Kaya nga ako nagpunta rito dahil alam kong pakikinggan mo ako at hindi mo ako bibiguin. Makakaasa ka, Maria. Hinding-hindi ko bibiguin ang nag-iisa kong tunay na kaibigan. Ipinikit po ni Aling Ligaya ang kanyang mga mata. Narinig naming may mga binigkas siyang salita na hindi namin maintindihan. Pabulong niyang sinasambit ang mga ito para bang isang orasyon. Tumaas ang balahibo ko nang umihip ang malakas na hangin habang nag-uorasyon si Aling Ligaya. Sino yan? May mga nakasunod sa atin, La. Ano? Mga kasama, ayan si Ligaya. Hulihin niyo siya.
Ligaya! Ano ginagawa niyo rito? Umalis kayo! Tama na po! Tumigil kayo! Walang ginagawang masama si Aling Ligaya! Ligaya, patawarin mo ako. Hindi ko alam na ganito ang mangyayari. Bitiwan niyo ako, mga demonyo! Tara na po, umuwi na tayo. Tay, ikaw ang nagdala sa kanila dito? Hindi ko kayo pwedeng hayaan na ipahamak ang sarili nyo. Narinig ko ang plano nyong dalawa, kaya humingi ako ng tulong sa mga kapitbahay natin. Hindi mo alam ang ginagawa mo. Sariling anak ko pa talaga nagpatakip sa kaibigan ko. Patawarin niyo po ako. Bakit niyo po ito ginawa? Binawi na po ni Aling Ligaya ang sumpa kay Auntie Susan. Hindi niya po nakalimutan ang pangako niya kay Lola. Itinuturing pa rin po niya itong kaibigan. Tuluyan nga pong nadakip ng taong bayan si Aling Ligaya. Ikinulong po nila ito sa isang kubo at binantayan upang masigurong hindi ito makakatakas. Pinuntahan po namin ito ni Lola at nagmakaawa kaming pakawalan na nila si Aling Ligaya. Pero ayaw po nilang makinig sa amin. Nakikiusap ako sa inyo. Makawalan niyo na ang kaibigan ko. Hindi siya masama. Sige na po. Nagmamakaawa po kami sa inyo. Pakawalan niyo po si Aling Ligaya. Hayaan niyo na silang gawin kung anong kailangan nilang gawin. Hindi. Hindi ako papayag na saktan ka nila. Nagawa ko na ang misyon ko. Nakuha ko na ang hustisya. Handa na akong harapin ang kabayaran ng mga kasalanan ko. Ano ginagawa niya? Hindi! Itigil niyo yan! Tumigil kayo! Nagmamakaawa ko, tama na! Lola! Sinusunog po nila ang kubo! Sinusunog nila si Aling Ligaya! Ligaya! Sir Jupiter, hindi po nagawang patawarin ni Lola ang tatay ko. Ito ang sinisi niya sa pagkamatay ni Aling Ligaya. Maging ako po ay nagtanim rin ng galit sa aking ama. Bagaman napatawad ko na siya, hindi ko po maitatangging nagkaroon po ng lamat ang aming relasyon dahil sa ginawa niya. Hindi man po direktang masabi ni tatay pero alam kong nagsisi po siya sa kanyang ginawa. Samantala tuluyan naman pong gumaling si Auntie Susan. Sa awa ng Diyos ay nagawa niyang ibalik sa normal ng kanyang buhay. Umalis na rin po siya ng Siquijor at sa kasalukuyan ay nakatira na rin sa Dumaguete. La, tama na po ang pag-iyak. Baka po magkasakit na kayo niyan. Apo, hindi ko pa rin matanggap ang nangyari kay Ligaya. Naiintindihan ko po kayo. Pero gaya nga po ng sabi niya bago siya mamatay, handa na siyang harapin ang kanyang mga kasalanan. Hindi masamang tao ang kaibigan ko. Biktima lang siya ng mapait na sitwasyon. Naging isang kwentong bayan po si Ligaya, Sir Jupiter. May mga taong walang magawa sa buhay ang nagpapakalat ng kwentong gumagala pa rin daw sa isla ang kaluluwa ni Ligaya. Pero hindi kami naniniwala dito, lalo na po ako dahil alam ko ang katotohanan. Sir Jupiter, matagal na pong patay ang aking Lola Maria. 23 years old po ako nung binawian siya ng buhay. Sa kasamaang palad namatay po siyang malungkot. Hanggang sa huling hininga niya ay ipinagluksa pa rin po niya ang nangyari kay Aling Ligaya.
Sa kasalukuyan po ay may asawa na ako at 3 anak. Pareho din po kami ng misis ko na nakikinig dito sa kwentong takip silim. Sa katunayan, si misis po ang nagkumbinsi sa aking magpadala ng kwento dito. Naniniwala po kami na kailangan namin itong i-share, hindi lang dahil sa nakakatakot ito, kundi dahil sa isa itong patunay na walang itim na kapangyarihan ang maaaring sumira sa tunay na pagkakaibigan. Sa lahat po ng mga kapwa ko listeners, naniniwala po ba kayo sa kulam? At kung oo, may nakilala na po ba kayong isang taong naging biktima nito? At higit sa lahat, ano po ang masasabi nyo sa pinagdaanan ni Aling Ligaya? Sa tingin niyo po ba ay masamang tao siya o naging biktima lang siya ng mga masasakit na pangyayari sa buhay niya? Sana po ay nagustuhan niyo ang kwentong aking ipinadala. Maraming salamat at God bless us all.